Pilipinong wak, tumagos yaong nadiing tingga. Sa sentro ng itis asintado, ayon tagilid bigla, tagilid bigla. OC Dogs XB, exclusive flow G. Hate na mga bitter at wax na MC. Pipilit palagi na sila yung klase. Mga literal lamang walang sinabi. Ako nga pala si Cyberflex at ngayon, babalikan natin ang istorya sa isa sa pinakamatinding bakbakan sa larangan ng distrakan. At guess what? Sasagutin na rin natin kung sino nga ba ang tunay na nagwagi sa labanang Six Threat versus Flow G. Wak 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 wak, puro lang wak na mistulang bibe na natuto mag-rap auto-tune pa. Mahusay daw mag-rap o baka mahusay magpanggap. Sa taas kami nagsalpak ang swak pero pag sila nagbagsak palpak. Konting background check muna tayo. Si Six Threat ay miyembro ng grupong 3 Digits. Nakasalukuyan naman ngayon, miyembro na rin ng Donggalo Records. Isang call center agent na eventually naging rap artist